Arestado ang 40 anyos na lalaki matapos na aktuhang nagbenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu sa isang pulis na nagpanggap na pusher buyer sa ikinasang drug by bus operation sa Barangay Station District, Rosales, Pangasinan. Kinilala ang sospek na si alias Mayor, residente ng Barangay Zone 5 sa nasabing bayan. Ayon sa pulisya, kabilang ang sospek sa high-value target sa usapin ng iligal na droga sa bayan. Isa po siyang drug personality. Actually, ito is matagal na nating target dahil ito is nasa drug watchlist natin. So, nagkasa po tayo ng operation dahil yun nga, yung information is ongoing yung kanyang drug activity. Yung ating police po is nagpanggap na pusher buyer, kasama niya yung ating confidential informant na konektado din sa nahuli natin. Nasamsam sa sospek ang mahigit 100 gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na aabot sa mahigit 700,000 pesos. Kasalukuyang nakapiit sa Rosales Police Station ng sospek na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap siya sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Of course, tuloy-tuloy po natin yung kampanya laban sa illegal na droga. Yung mga nahuhuli kasi natin na mga nauna, ito na yung resulta na pag pinagtagpi-tagpi natin is makikita natin kung kanino talaga at saan yung source ng illegal na droga. Sa amin po, yun po yung pinagtutuunan namin ng pansin upang sa ganun is hindi lang yung maliliit na drug pusher at user yung makuha natin, including yung pong mga malalaking tao po yung makuha din po natin. Lester Narag, Balitang, Solid North.